Samantala, Idol, labis po ang pagdadalamhati ng mga kaanak ng 6 na nasawi po matapos pong sumiklab ang sunog na tumupok sa dalawang magkatabing bahay sa Zone 2, Barangay Nancayasan, Urdaneta City, bandang alas 2 po ng madaling araw noong Lunes, Abril 20. Ayon po sa investigasyon po ng Bureau of Fire Protection, Urdaneta, nagsimula umano ang apoy sa kusina ng isa sa mga bahay kung saan unang napansin ang makapal na usok ng isang residente. Pagbaba nito, tumambad ang apoy na mabilis kumalat at tuluyang nilamo ng buong kabahayan hanggang madamay ang katabing bahay. Agad namang rumisponde ang mga bumbero at pulis, ngunit tumagal hanggang alas 4:49 ng madaling araw bago tuluyang naapula ang sunog. Sa kasamang palad, 6 na residente po ang natrap sa loob at nasawi, kabilang ang 2 bata at 4 na matanda. Iniimbestigahan na ng BFP ang sanhi ng sunog habang inaalam pa ang kabuang pinsala. Sa gitna ng pagluluksa, nanawagan naman ng mga kaunting tulong ang mga naulilang kaanak ng mga biktima para sa kanilang pagbangon mula sa trahedya. IFM News. IFM News. IFM News.